Yon, what's up mga kalingap? What's up mga good morning po mga kalingap. So ngayon po papunta po kami ngayon kay Klase Kila trip. Mary Rose mga kalingap. May dala po kaming grocery. Tapos bigas sa likod. May napapansin ka? Wala ka napapansin Kuya Ruben? Maganda na pinapansin ko. Ano napapansin Iba na mo? kakaramdam ko. Nakakaano na tayo. Hindi congress ko yan. Ay naka! Yun, first time po nating mag-intro sa Kalinga pa, ako na po na driver ni Boss Alvin. Boss Alvin talaga. Ako po na kalinga Boss Alvin na yun na ano. Pero dati pa naman yun Boss Alvin. Seatbelt ka, Pero seatbelt. no, ako po Papa Driver. Haba drive po kami. Kwento po tayo. Tara po, Pupunta punta po natin kay Mary Rose. At dadalhin po namin itong sasakyan kay Mary Opo, Rose. yung bigas ng Kuya Alvin, nasa likod po. Yung bigas pa nasa Nalagay likod. ko na doon. Ayun mga kalingap, grabe. Grabe pa talaga, excited na ako. Makikita din ni Mary Rose itong sasakyan. Hala. Tuwa yun. Siyempre po, bukila na si Cedric, hindi na po sila maka-commute. Yes. Sa-drive na lang po tayo. Yun na yung pinakamaganda po. Nakakahindi naman ng sila ng papakamiyot ng papupunta naman naga kung saan naman po ang ano po, kami na po bahala para dadalian na namin. Opo, Ako na po ma-driver. Magkano sahod ko Kuya Alvin? Sabi joke lang. Opo, marami. Joke. Tara po mga kalingap, punta na po natin si Mary Rose. Excited na pati ako. Tara na po. Punta o hindi pwede na. Nandito na tayo. Hop. Nandito na po tayo mga kalingap ko na Mary Rose. Tamahan na naman. Yan po mga kalingap, hindi marunong masakyan. Pero ano naman. Reverse tayo. Dito na po tayo kina Mary Rose. Diyan na po sila. Yun yung, ayan. Okay na? Hindi, wala dyan mahuhulog. Hindi, ano naman. Hindi, malayo naman. Malayo. Opo! Ayun si ano, Mary Friends oh. Ay grabe, Mary Friends yun eh. Oy! Ano, ang ganda. Ay, galing Yes, nga, nabalas naman, no? Doon ka sa value, babalas ka. Mababa na kami. Baba na kami. Hop! Oy! May dala kami, may dala kami. Oh, bless. Oh, bless talaga oh. Bless, bagong gupit. Ano po? Bless. Ang init po baga Sir Alvin. Mainit? Iya po. Masarap maligo ngayon. Gusto pa, sir. Dahil kaya si Sir ha? Hindi kaya? Dahil kaya si Sir. Wow. Pupasok ka muna. Mag-aircon tayo dun sa loob. Ay, ang ganda pati Sir Oo, Alvin. okay na. Ay, tignan mo Sir Alvin ng ano po. Hindi, wala pa pong bubong. Bukas pa daw kung madating ano. Yung bubong. Opo, yung pawid natin. Tingnan natin. Titingnan ko titingnan natin yung ano. Sige Sir Alvin, tara pasok tayo. Okay, may dala kaming grocery oh. Ayan. Si Sir Alvin. Meron po Okay, tayo wala po ditong sana. ano. Okay lang magpasok. Ay, Sir Alvin. Oh, meron na po ba itong ano? Yeah, may Yung share nyo? TikTok na- Pangsamantalang ano no? Oo nga po. Maganda sana ko yung ano. Okay. Oops. Meron siyang ano. Ayan, kulang lang ang bubong. Bubong bukas po Sir Alvin madating. Bibigas yan na. Oo, yun po mga kalingap po. Pinalagyan po natin ng pansamantalang dingding. Ayan po. Yung CR nila. Pansamantala ito lang mga kalingap. Yung bubong po ay medyo kulang pa. Pansamantala lang po. Para ano sila, komportable sila mga kalingap. At meron pong ano, parang pinto. Palagyan din natin kuya ano nung ano, paano ba yung ano? Lock Yung po. lock po. Yung pang ano, ganun. Hey! Parang lock yung ginaganon. Meron
Yung ano? Ay, yung ano. Lalagay lang? Oo. Lalagay. Yung lock? Lock ito, Sir Alvin. Ah, Sa loob po, may lock. Sa bagay, yan ah. Ay dito kuya kasi technique namin yan. Papatikuan ng bakal, tikpakuan mo na. Yan. Ayun, Sir Alvin. Para nakita mo Sa na yung bundok. sasakyan natin, gagamitin. Pagpuntang naga. Ay, Pagpuntang naga, gagamitin na tayo. Alvin. Mura. Ang ganda ba, te? Ano? Maraming salamat po sa... Bukas po para maagat daw po sa Picha 4. Oo nga, Bukas Sir na? Alvin. Bukas po kayo mapunta ni Tia. Bukas Hapon po. papaputulan na yung pamo. Ayot. Bukas na. Pinakakala ko. Eh, upo po guys eh. Hindi ako. Oo. Opo, opo sige. ka, Sir Bukas po Alvin. daw po para maagap daw po kami sa Picha Yan, upo, 4. Kuya Ruben. Anong ginagamitan Okay na lang. natin ng sakyan ni Kuya Alvin para pupunta? Anong oras daw? Ay, maatid po. Oo, syempre naman, ng Kuya Ano? Alvin. Mm. Kaya nga bili namin ng nabibili na Kuya Alvin na sakyan. Ang Atlas para hindi naman ang hirap na kasi may hirap ito dadala namin ng lahat ng bagay, di ba? Kaya pero salamat po Kuya Rab na si Kalinga Rab, siya na po bibigay sa amin ang sa Pitsa 1 pala, pitsa 2 papahulugan kay Kuya Rab ay kay Kuya Alvin. Tapos Siya na bukas, po. pitsa 3. Opo. Mapunta na daw po kami para pag Picha 4 po, nandun na kami ng... Pero alam ko pitsa 11 pinaputulan na daw pa mo eh. Huwag naman. Huwag naman, Kuya Ruben, pambihira ka. Hindi, Kuya Ruben. Hindi yung gawan. ibig sabihin operahan. Operahan. Kasi alam ko naman, pitsa 11, Groceries. natataayos na. May dala kaming groceries, Ah, oh. Oh, grabe na Ito naman. po yung dala namin. Ayan, oh. Baka gasgas yung lamesa. Yan, dito Ay, na sa baba. Di Sa ba baba na gasgas lang. yung lamesa nila? O, dito na sa baba. Sa baba. Dito na sa baba. Papalagay na. Baka magasgas yung mesa ni Diskay. Baka magalitan tayo. Mayaman. Ay, ano ito? Ay, hindi pwede ito. Sa'yo na yan, kuya. Bakit? Lista ito. Listahan. Kailangan nila yan. Yan, ano Ang kailangan din pala, Grabe na, tingin mo, Sir Alvin, yung tindahan namin. Tingnan natin yung tindahan. Wow! Ay, madami ah. Dami pa. Meron na naman. Meron na naman. Meron na naman. Mayaman na din si si Mary France, mayaman na din. Po, binigay niyo na lang po yan. Ah. Po yan. Ito pa oh, pangdagdag sa groceries. Grabe, Sir Alvin, okay lang Ito, po sana. sa inyo Lagi-lagi ba yan? na lang po kayo mapunta. Para sa bahay lang namin. Pasalubong. Ayos Oo. mo lang, Sir Alvin, mapunta kayo. Usap-usap, kamusta-musta, kahit walang pasalubong. Pero Maano tayo? maraming salamat po sa lahat. Mapunta tayo ngayong Mangkamagong. May laman na yun. Ano? May laman-laman na daw Oo. sa May laman-laman na. Dito ba? Oo. Mapunta tayo ngayong Mangkamagong. Sama kayo? Tama kayo? Mapunta tayo. Lang. Hindi makamagong. Saan? Saan mo gusto malayo? Malayo. Ay, Saan? Mapunta. Santa sige, tanong natin sa kanila kung saan O, gusto. saan nyo gustong pumunta? Ako, tinaturuan ako ng anak ko. Bagas-bas, paano- eh. Ala! Bagasbas! Gusto nyo bagasbas? O, tara! Punta tayo bagasbas. punta tayo ngayon. Oh, pwede, syempre. Kaso mainit masyado. Mainit. Mainit Nakakalan. din, sir. Mainit masyado. Hindi, mamaya gabi. Sir, gusto din po niya makarating doon. Saan? Sa Bagasbas po, doon po baga sa ano, sir, sa Light Home. Sa light home? Ay, saka na lang. Maligo sila sa Anong kailan na lang? Bukas? Hindi, babies hapon. Babies gabi. Samahan natin lahat. Sama sila, sama natin si Mama Rowena. Oo. Tapos sama naman family ako, sama sila Oh, lahat. grabe, Sir Alvin. Pwede na tayo magsama-samang lahat. Yan. Oh, di ba? Okay na kuya yun, ano? Tayo magkasya tayo. Grabe, ano? Kasya tayo. Upload tayo dyan. Isama mo, Kuya Robin, sisugyat po. Tapos yung anak mo. Oo. Dapat pala bus ang binili na Kung na ano ni Sir Alvin kay Kuya Rob na maraming salamat po Kuya Rob sa po sa sakyan. Nabayaran pa namin Ay, yan. babayaran. Oo, bunugan lang yun. Oo, bibigyan Oo. lang kapag Pray ligtas tayo. lang namin. Kaya yan. yan ni Sir Alvin, abait mo. Kaya ng Lord yan. Pray lang tayo. Yeah. Okay, okay. Okay na. Dito na Ito na tayo. Ayan. Marites. Marites. Si Kuya Robin, Marites. Saan mo gamitin ito? Ha? Saan mo gamitin ito? Plato. Charot! Yan. Ito, pwede ka naman benta. Yung lahat ng babagay na bibili naman kami. Ang para ito malaki sana gatas na bibili Ay, namin. hindi na Pero po. pili ko naman ito kasi pwede ka naman gamit sa bahay, pwede ka na benta, 'di ba? Grabe. Shampoo, pwede ka din nang gamit sa bahay, pwede din benta. Ito para sa tindahan nyo ha, para hindi yung
ano, para hindi yung sira ipin nila. Ay, pansit. Okay. Pansit Canton. Oh, ito sa ano, yung piso-piso ay ano, pero na yun, wala mang piso-piso Wow, yan. wala ko na, ma. May candy naman. Sa tindahan Talaga pang yan. tindahan talaga. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po sa lahat ng sponsor po. Itong Maraming kape, nabibili ko salamat. yung ano, kasi dito sa atin, bibili naman dos-dos lang, ano, mahaba. Oh. Galing yung si Kuya Robin. Ako, gusto lang. Yan. Ito. Oh, may biscuit naman, ikakaiba. Maraming Yan, salamat. Ay, tsaka ito, maganda ito sa din. tindahan Ay, dyan, din. dyan, dyan, dali. Sa lamay, Ito sa ganda biscuit, yung yung biscuit sa inyo yan, ha? Ayan, biscuit. Tapos, Yan, ako. ito may pansit canton. Tsaka Yan. mayroon Grabe. din Lucky Me. Grabe, sardinas, asukal, tapos may May asukar biscuit. pa oh. Dami, Sir Dami, Alvin. no? Maraming salamat po. Ala, grabe naman. Dami Kuya Robin ang Ay. ano worth na ano naku, binili natin, kuya. no? Ako, tuwa-tuwa na ako kay Mary Rose. Yan, grabe. Dahil sa salita pa lang, tuwa na ako. Hindi na ano, hindi na po tayo na ano. Ay, ano po, Ayan Sir po. Alvin. Diinan. Mary Rose. Dinidiinan mo. Ay, ala. Alin? Pipilay ng pipis. Ito Mary Rose, bibili ko, ito 1-4 sa'yo. Ha? Ito para sa tindahan mo. Ha? Tindahan mo yan. ha? Baka diabetes kayo pag lahat na ginawang ano. Eh. Nagpunta po dito nung nakaano po, ilang ano na nakaraan si Kuya Sir Grabe, Alvin. oh. Madami pong Grabe. dalang asukal. Dami. Mainit pati po. Eh Kuya Alvin, na-check up natin sila, baka diabetes na. Kala sukar dala mo. Grabe, oh. Ano na, ang limang ito kilo lahat yan, ako. dalang ni Sir Alvin. Wala dami. Grabe talaga. Dami, oh. oh. Yung lahat. Grabe talaga. Grabe. Maraming Ano tayong nadala? salamat po talaga. Sila ano, sama Grabe, ko si Sir Kuya Alvin. Robin. Ito pa, may bigas pa, oh. Grabe talaga. Kailan daw yung kuryente, Ate Mary Rose? Parang hindi pa napagamit. Ano po yung yung sabi? ngayon, Martis? Nagpunta po ngayon si Tian. Saan? Sa Sa ano? Maging matagal. Mabait po yun doon sa kontado. Baka mamaya po sir, kabit yun mamaya. Okay. Ang problema po, pag kinabit na po dyan, makasimulang bilang ngayon na 2 linggo daw po bago magdating. Pero pag, hindi po yung power po. Power? Pero pag nakausap daw po ni Tia, Matagal pa lang. kung nakikiusap man daw po na kahit ikabit na agad pag sir. Oo. Dapat may kabit. Yung ano, si Drake, malapit lang tayo, magkapit bahay na tayo, ha? Isa lang hingi ko sa'yo, ha? Wala pa akong punta doon. Ayan. Ano ako sa'yo, ha? Wala Sabi, Pagpipray pa Yan. natin yung ano, Kuya Robin, yung sana bayad yan, mayaman na sila. pagpipray pa natin yung pero may pagpipray pa natin yun. Ay. Yung mga pinapangarap natin. Ayaw naman, syempre, nakakakaano. Hindi kay Papa Jesus. So, malay mo maging kawit bahay mo si Kuya Robin. Oo, pati, charot! Madala tayo, Mahingi na lang ulam. May Pero ako, hindi ako hatid kasi puro Indian food luto ko eh. Baka hindi ko yung gusto. Pero pag luto nyo, ay wow. magiging Indian. Kakalibre kami ng ulam. Magiging Indiana natin si Ate Mary Rose niyan. Lalo na tango feeling. Pagkain na Indian food eh, di ba? Kuya Robin. Maraming grabe pati Sir Alvin ang No. ano. Sinaod pati ano. Madami yan. Dami pati kay Niyo. Ay, grabe. Madami, no? Naipit mo ako Kuya Alvin. Ala! Ay, naipit kita! Pinabalian mo! Ala! Sorry, nakaganon ako. Naipit kita, di ka man nagsasabi, nag-aw. Kasap daw kayo Sir Alvin. Ay, di man siya nakakasalita. Oh, grabe ka man. Oh. Uy, may biskuit ka na? Ano siya kasi ano? Masarap ngayon maligo sa ano? Ay, Dagat. masarap. Mamaya, maligo tayo. Mm. Maswimming tayo. Mainit ano Sir Alvin. Oo. Tapos, pinakamaganda So, doon. tayo? Gusto nyo? Ay, Kuya, Kuya ano? Mamaya. Sir Alvin. Saan tayo ma-swimming? Doon po baga Sir Alvin, doon sa ilog, doon po Oo. sa unahan po ng nano, duman po na kararigos. Papapadanan natin Doon na sa tayo taas. maligo, Kuya Robin. Nano? Maganda Saan yung nano? Diyan lang? Lakad lang natin o meron pa dyan naman po ipusukan sakyan? Ayun, di man makasya. Hindi man yan kaya Robin. Ah, dyan lang yung Kasha ano? doon. Yung ginagawa niya nila Yung pera. papalang. Ah, yung doon lakad pa lang. Oh, pwede naman. Lakaran na lang yun. natin. Lakad na lang tayo mamaya. Oh, sige. Para Sama hindi kayo. ilog Paano tayo. ka? Sige po. Eh di hakbay ko na lang siya, no? Masama ka, kaya mo Oh, maligo din. hakbay ko na lang. Pero ako Sir Alvin, Paano nasa ba? paano Hindi ka marunong? Nasa baby po.
po. Bawal punta doon baka. Hindi, pwede yan. Si Bibi, baka Oo. manandian. Nay, lagan mo na. Dadala mo yan dyan sa salong dyan? Hindi. Hindi. Lagyan mo ng Yung cross. kaya sana. Lagyan mo. Pag-pray na lang natin na walang masamang espiritu magano. Kailangan natin magtiwala sa Lord. Dami ako laway, dura-duraan ko na yan. Maliligo na din si Bibi sa alaway ni Kuya Robin. Pag-pray na lang natin para. Maraming salamat po. Ay, may bigas pa. Mamaya, Kami. maano na kayo? Nagluluto na si Ate Pia, pati. Oo, mapalpaluto na, pansit na tayo. Oo, Pahanda natin mga konti. Kailan Hindi naman, celebrate lang tayo. lahat. mamaya. Mamaya po. Wala, mamaya. Tapos, dami naman. At last, Kuya Alvin. Oo. Kuya Alvin, dami naman tinatulong sa akin. Paano lang, oy, ano? Dami mga teacher sa akin. Maganda. Maliligo. Ano, hindi kaya. So, ano man lang dyan no, sa salong. Oh, dyan lang. Para din na din pati mag ano po sir, mamalim po bagang gasolina Oo. niyang ano. Ah, dito na lang tayo. Hindi, ito. Tubig lang lagi namin. Ayat! Masakay tayo dyan. men. Tubig lang. Tara Ate Meroro, sakay tayo dun sa ano. Dali. Dali na, kuya ano, yung lahat sila, yung mga kapatid mo. Shout out na po. Tara. Ay, shout out. Sa shoutout ko po si Ate Arlene Bautista po from Pangasinan. Ay, puro wheeler. O si Ate Mary Rose. Ate Mary sakay. Dali. Ngayon lang kami, Sir Alvin, din makakaano First sa... time yun, Eh, first po, time. sa jeep lang kami. Ay. Ngayon lang kami makasakay. Ito, nakasakay ka na dyan. O tara, tara. Dali. Tara, uy, ito. Ala. Masayin kita. ano? Atras, Kuya Robin, atras. Atras. Masakay lang. Iikot lang. Tama doon. Dali na. Papasakay natin po sa 4-wheel si Mary Rose. Tara. Masakay. Excited Hindi, na siya. karuman nga ya. Social. Social. Pasok, pasok. Maikot lang tayo, maikot. Wala ko din si Bibi. Maikot lang tayo. Tara. Tagilid lang ako. Ay, grabe. Grabe, naka-aircon. Ano, ay, grabe nakaano ko yung Ate Mary Rose. Naka-aircon, dahil kaya si Gisgay. Lalo na Sir Alvin, maraming salamat po talaga sa lahat ng sponsor. Maraming grabe. salamat po talaga. Ay, grabe. Yung ako salamatan na, drive. Maganda Sir Alvin, maraming salamat po talaga. Ay, malamig. Oo nga ni Sir Alvin, maganda dito ah. Pretty tayo dito. Saan tayo, ano? Maikot lang tayo. Maikot lang tayo Sir Alvin. Gusto niyo pagkain? Yan na yan, Sir Alvin. Ala, dahil kaya. Ay, inay. Dahil kaya. Ako, hindi ako marunong drive. Dito marunong mag-drive, ala. Ala, Ay, inay. inay si Kuya Ruben. Tiwala tayo kay Kuya Ruben. Nakita ko kanina yan. Siya yung Ganda. may ano. Oh, ayos ah. Ina, dahil kaya. Mama Marites tayo dito, Sir Alvin. Yan lang, sabi ko na eh. Ayan, habi Hindi, ko na. iwasan ko yung kahoy. Baka tusok sa gulong. Mayroon po dito talaga. Ay, maganda. Makinis baga inis ni Kuya. Maganda. Makinis pa. Dahil kaya. Ang ganda, ano? Ayos Ano tantan? Ngayon lang Sir Alvin nakaano dito. Nakasakay. First time lahat nyo. po kami. Napapadrive ka din. Pag ayos na yung pa mo, papaayos. Wala kasi, malayo kasi ang ano ay. Ano man po ako sir, nag-ano ako dyan sa ano po, marunong pa ako sa six-wheeler. Ay siya! Driver ka? Hindi man po driver, marunong lang. Marunong ka. Ay, hindi daw driver, pero marunong man. Kaunti Grabe, lang. Sir Alvin, o di man Pero hindi ko lang pa alam. Sir Alvin. Yung Wala. atras ang hindi ko alam. Si Kuya Edwin yun. May reverse na wide dito. Grabe, first time nila oh. Uy, sinong anaga kay baby? Oh, yan lang. Tulog man po, nandun si Lola Cording po. Hala, Kuya. Nakalimutan na Ay, ano man si Bibi, tulog man po. Maganda ang pala talaga, no? Ang ganda talaga. Magkamagong tayo pero eh. Makamagong? Oo. Si Bibi! Mabilis tayo naman. Mabilis si Bibi. Makamagong? Baka umiyak si baby. Oo, baka umiyak po Ano si na, Bibi. kukunin Hindi, na. magaling man yun Ha? si Lola, di ba? Ay, may lula naman, may bantay. Ay, si Lola. Ano? Wala. Sa makamagong nga lang. Oo. Hala, si Bibi. Ayos lang ito. Hala ka dyan. Yaman na si Lola Corti.
Mabilis lang tayo. Mabilis man lang. Dati Balikan lang tayo. Tatakbahan niya ni Carubin na ano na... Ay, ingat tayo Kuya Ruben ha. Saan ba dyan mayroong ano? Lola. Kainan. Oh, Grabe oh. Diyan lang tayo sa Pangpang Kuya Ruben. pangpang na lang Oo, tayo. Pangpang na lang. Naigasa na nga. Sa pangpang na lang. Naigasa naman si Mary Rose sa anak Oo. niya. eh. Oo nga, Ay, ni talaga. May pangpang baga dyan tapos maano. Meron ba dyan yung hindi Mga fishbowl mainit? na lang. Ah, fishbowl. Ano, agad tayo kaya. Fishbowl. Grabe talaga, maraming salamat po talaga sa inyo lahat. Grabe talaga. Experience yun ha, makasakay sa four Oo wheel. nga, grabe talaga, maraming salamat po talaga. Lalo na foreigner na driver nyo ah. Foreigner na. Foreigner na driver nyo ah. Maganda. Ano Kuya Alvin? Foreigner oh. Maraming salamat. Foreigner na driver nyo ah. Hindi ko gayod. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga sa lahat ng sponsor, sa lahat pong mga taong nagsusubaybay po sa amin. Maraming salamat po talaga. Sa walang sawa pong pagpapanood sa amin, maraming salamat po talaga. Grabe talaga. And di mo maiakalain ko Relax ka lang talaga, Sir Alvin na nandito na kami, nakasakay pa kami dito. Grabe Aircon talaga, pa, no? maraming Aircon nga ni. pa. Aircon pa, ay grabe, talagang lamig ay. Grabe. Grabe talaga, oh, wow. Ayan, naku. Ay, malapit na tayo sa dagat. Oh. Ayan. Malapit na po kami mga kalingap sa dagat. Sobrang saya po ni na Ate Mary. So kami masaya din po mga kalingap. Dahil si Kuya Robin, oh. Foreigner ang driver Hello namin. po. Foreigner ang driver namin mga kalingap. Grabe mo, Sir Alvin. Maraming salamat. Ano Mary Rose, mayaman ka na ha. Papaano ka na, papasahudan mo ako pag driver mo. Sa Saudan. Hindi ko gayon. Ano sahod? Magkano sahod ko sa'yo? Mary Rose? Doon si Sir Alvin napasahod sa Carubin. Kaya Sir Alvin to eh. Ay, Maraming salamat po sa lahat talaga. Siyempre kay God, lahat ng to. Blessing. Presko, presko. Grabe, presko talaga. Grabe. Wow, fresh na fresh ang mga lalao, God. maraming salamat po Saan tayo? talaga. Kaliwa kanan? Ito tayo, Kuya Robin. Yan. Ayan, wow. Ikot na lang tayo. Yan, patingin mo sa siwil tayo, Kuya. Ay, grabe ang Yan, ganda oh. nandito na kami sa amin. Alright. Tangpa. Wow, madaming mga tao. Madami ka patay, madami ka tao. Nami-miss mo sa eskwelahan mo? Ay, namimiss man po Kuya Ruben, pero sa ano po po, Pero ano, grade ano ka na? Pero magkasya 12 na ata. Grade 12 na ngayon po. Ay, Kuya Ruben. Ay dito, ma-fishbowl tayo. Yan, Fishball may tayo. May fishball tayo. Wow! O drive-thru, Ayan. fishball. Wow! Oh, yan. O fishball, Wow. fishball. Hello, Kuya. Mababa ng artista, Charot. Ah, sige na, kuha na kayo. Oh, unang mukhang lalabas. Ano bibili natin? Fishball. Fishball, gusto niyo fishball? daw pa yan. Oh. Unlimited? Unlimited. Unlimited. Bigay isa sila, 1, Unlimited 2, 3, 4, 5, 6. Anim pong ano yan, no? Yung nakaano, 6 na ganyan. Anim na yung baso ko yan. Baso lang. Ay, ate. Baso lang, walang laman. Yan ang po doktor namin. Maraming salamat po talaga. Grabe talaga. Oh, yan na po, bibili natin na fishball para kila Cedric. Tapos, ayan po. Bibili natin. Medyo malayo po kasi kami ay. Malayo po ito sa sentro ng diet. Kung sa sentro po ng diet, eh, mas madami po na pwedeng kainan. Pero ayaw pong matagalan ni Mary Rose mag-guys kasi yung baby nga po. Oo, naiwanan natin. Nakalimutan natin eh. Ano sa usawan daw? Nakakalimutan Yung na kanina sa ano, 1, 2, 3, 4, 4, 4, medyo matamis. Masabi si... Tapos, 4, di ba? Tapos, yung dalawa, medyo hanggang. Ba't anim lang po kayo, Sir? Ha? Kayo po. Wow. Okay na? Ay, gusto mo din, Kuya Robin? Maraming salamat po. Oh. Kaya din Ano yan? Ice cream? Iba na gusto ko. Oh. Yan. Hindi naman ito sa iyo, Tata. Ay, alam naman. Grabe. Hello po. Grabe masabi Sir Alvin si Bibi. Si Mama ngaya, naggaganda-ganda lang ngaya ang pisto. Ako ngaya doon, baka nag-iiyak na. Si Mama, pretty lang ngaya dito. Oh. Grabe talaga Si
Sir puti. Alvin, maraming salamat. Oh, puti. Wow, magsalamat ka mo. Salamat. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po. Talaga nanahimik na ang mga bata. Grabe talaga, oh. Oo. Grabe, Sir Alvin. Maraming Kay salamat. Cedric. Oo, kay... Ito man, Yan, yan. Oo, hindi kayo. to mamis yan. Yan, mamis. Ano ka na? Oh, para sa Yan. ito kayo, dalawa, para sa kanila, para nakaka-refresh medyo hanggang kasi batanda na tayo eh. Oo. Salamat kuya. Salamat po. Bye-bye po. Bye-bye. Wala bayad eh. Wala. Wala. Sa labas ko lang na kamay, nasasanay na ako sa sakyan. Sanay ka na sa aircon. Nalabas na ako na kamay, nasasainitan ako. Mamaya ayaw na natin lumabas dito. Grabe, Ang presko maraming dito eh, salamat ano? po sa pagkain. Treat-treat Grabe. lang tayo, ikot-ikot. Ikaw, uwi na tayo po, Sir Alvin, oh, si Bibi. Buti Oo. kung dala natin si Bibi. Sige, sige. Hindi na, Sama-sama mapapahatid na namin. Ah, sige, sige. Ikot tayo. Nailog na lang po tayo maligo. Ano sir? Sa ilog na lang. Oh, maya, maliligo tayo. Masama din sila maligo, Kuya Robin. Ah, sige, sige. Wow. Yan. Ayun mga kalingap, so nag-i-enjoy po masyado po yung family ni Mary Rose. Kasi mainit ang panahon, masarap sa loob lang ng sasakyan. Ano? Naka-aircon ay. Yung iba po nasa mall. Ayan mga kalingap. Ayun, ngayon ikot-ikot Sir minsan. Alvin, maraming salamat po talaga. Naka-visual pa. Ay oo, ano kayo ngayon? Na kayo din dapat, Kuya Ruben. Ha? Ay kaso, ay dapat, Kaya na yun. di ko kita ni Sir Alvin sweet sila. O, nagdadrive, wow. Mag-ano talaga, partner. Dahil kaya. Hanggang gano'n lang. Ayan. Salamat. Grabe mga kalingap. Oh. Pero dahil kaya. Yan. Naparurot. Yan. Ayun. Ay, mura. Dahil kaya mabilison. Hindi kaya, bilis. Mabilison. Kaya naman. Grabe, Sir Alvin, maraming Magaling salamat. pala si Kuya Robin na drive nito. Kuya Ruben, dahil kaya si Kuya Ruben. Nag-ingat ka lang po. Yan. Mauwi na tayo. Mga kalinga, bawi. Pwede na mag-vlog. Mga kalinga sa Pabalik na si simbahan. Mary Rose ah. Mga ano yan. Grabe talaga po. Inay ko gayon. Grabe, Kuya Robin. Maraming salamat, Kuya Robin. Napasyal-pasyal pa. Drive pa. Gwapo pati. Gwapings ang driver. Foreigner pa, ano? Eh, yun, ano ka na? Yan. Foreigner pa. Pero malaki bayad dyan. Malaki bayad. Bigyan kita, ano, Kuya Robin, mamaya pag-uwi po ng, Ano surpresa mo sa akin, mamaya? ano, may... Baka barangay no naman ako. Barangay na naman. Barangay na. Malapit na tayo. Dahil kaya. Wala na, yung number eh. Wala na pating Napundo na. gasolina yata. Oh, nagpupula na. 700 ano, gasolina. Bayad ka mo. Bayad ka. Bayad ka mo. Mas dami pa yan. Grabe. Yan, alapit na tayo. Yan, dahil kaya si Tantan. Nakakotse. Si Calvo, dahil kaya. Yan, Door-to-door ito. nakakotse. Grabe talaga, maraming salamat po Door to talaga. door ito, driver na ito. Oo. Si Isoy ngayon Hindi daw. pwede yung ano. Masabi mo nga tao, si Isoy nga daw yung nakasakay dyan, di nila alam. Si guest guy, nagtetong nasa sasakyan. Maraming salamat po talaga. Yan, si Bibi. Hala, si Bibi. Hala. Bawal ito si Bibi gamit din sa akin. Patakas Baba na. Wala bayad! Hey Alvin! Takas! Wala bayad! Sige, sige. Ayan po. At naka-experience po ng... Grabe, Sir Alvin. Maraming salamat po. Naka-experience po. Mainit, Sir Alvin, ah. Ay, tara na, dito na tayo sa ano. Bawal bayaan si baby ay. Maganda sana po mag-road trip. Pag masyadong mainit ang panahon. Experience. Aircon pati. Naka-aircon lang pati. Tayo baseball. Si baby, nasaan na si baby? Tulog-tulog si Alvin. Sorry, nag-aircon lang si Mama. Nag-road trip kami.
tulog-tulog. Yung mga kalingap, naka-experience ng naka-car. Grabe na talaga si Ate Mary Rose. Grabe na ang blessing sa kanya. Maritis. Maritis ano? Maritis pala. Maritis. Nisti, ang bakalon mo, Nisti. Mga kalingap, pinagawa natin ng ng pansamantalang October. Okay man, hindi man sila dyan Ito. Lagyan sana natin ng lock. May lock dito. Sa loob lang. Yan po, yung sabit lang po yan. Sinasabit lang. Ayun, ito Sir Alvin sa pako. Oh, high-tech po yan Sir O Alvin. baka pwede. Lagyan natin yung ginaganon baga. Sige Sir Yung Alvin. ano po, Mabili Para ako. social. Para Mabili social. ako mamaya Sir Alvin. Mabigyan akong pambili. Ay, hindi na Sir Alvin. Ayun, dami na nga Sir Alvin yung binigay nyo sa amin. Oo nga. nagsobra naman May siya. sobra naman po Sir Alvin. Ay, sige. Sabi ko na sa mo po Sir Alvin, sobra yun binigay nyo sa amin. 5,000 kaya binalik ko sa iyo yun. Oh. 2,000, sobra pa yun. 3,000 po sa ano. Sobra pa yan? Oo, sobra po. Nabili pa ako mamaya ng 3,000 lang ganito. yan? Oo, Sir Alvin, tas Ay, mamaya grabe. may ano pa. Ang kahoy lang naman po, tsaka yung plywood ang binili namin dyan, Yung sir. mga kahoy-kahoy, bala, tas mga... At least pag Yung ano kayo- paggawa man po, ako man na lang. Oo. Ay, ikaw lang. Wala kang kanon. Wala po, ako na lang Ayun po. siya lang talaga. Grabe Sir Kakatapos ko lang po kanina niyan, sir. Kasi ngayon lang po yung dumating yung plywood. Kahapon po, Plywood. hindi po yung dumating. Kaninang umaga po, grabe Sir Alvin. Kinabit ko Maraming po yun. salamat po talaga. Opo. Ang init Sir Alvin ha. Nasaya siya. Bakit biglang mainit ang panahon? Biglang mainit si panahon. Malamig din Nagdana ka na sa... doon. Malamig talaga sa aircon. Ano? Grabe talaga. Ano? Grabe. Sinisipon-sipon ka na. Umayos na. Malang araw kayo din. Magkakameron din. Ah, yup. Si Mary Rose. Tips guys. Ano na, basta sikap lang sa buhay. Oo, tsaka Oo. manalangin. Manalangin, laging Tama magdasal. si Sir Alvin Bagaw. Mayroon na agad. Magsikap na manalangin lagi. Problema kuya, baka hindi natin pansin, baka pag may sakyan na, paano na tayo? Iiwan na. Ayun na, hindi man po, Kuya Ruben. Asan ka Kuya Ruben? Ano ginagawa ko dyan? Tag-iihi. Dito may CR. May CR na yun. Iigiban kita, Kuya Ruben. Pasaway si Kuya Ruben. Bawal si Kuya Ruben kasi mauuntog siya. Ay, oo. Awantog dyan. Wawa man si Kuya. Ayan, Ate Mary Rose. Baka may bayad dyan. Hindi, bawal talaga po. Siyempre kasi wala, napapapasakdo, Oo. ano naman, mabuhos May ako. big naman Hindi po. hirap naman sa kanila. Di ba? Ano ka din po, mauntog ka dyan. Bagay. Grabe, may Para bilang lang po sa mga pandak. Sobrang saya po talaga ng family ni Mary Rose. Maraming salamat po talaga. Ito, lalo na ito talaga. Grabe talaga ito. Ito din, ganito din ang gamit namin ng bigas. Ang sarap talaga. Ito, wag mo benta ha. Dahil Sa'yo po. lang. Hindi Gamit po mo yan. siya. Hindi Sarap pa nga na po talaga. na ano yan yung isa dyan. Hindi pa nababawasan yung isa. Baka kilo-kilo mo na naman yan. Hindi man, Kuya Ruben. Oo, sige na Ate Mary Rose. Magpapaalam na kami. Grabe, mauwi na kayo, Kuya Ruben. Ayaw na babaw yan. Oo. Paano na naman ito? Mamaya. May. May. makakaka. Ano daw yun? Wala, bulong lang kami. Bulong lang. Sa amin lang. Walang paulit ka. Ayan. Grabe! Garo! Di ba? Garo tunay yan! Sige Ate Mary Grabe, Rose. mauwi na kayo. Opo. Grabe, ingat kayo. Ingat pa yun. Ay, init dito. Gusto ko namin. May aircon kami sa bahay. Ay, Oo, hindi na nasakit Gusto ko yung pet mo sakit. dito kasi nagkakutsyon ka Ay, na. oo naman. Mamataan. Oo. Nagkakutsyon na si Kuya Ruben. Oh, may electric. Ito po si Ate Pina, ay si Pia Pani. Pia Pani. Salamat po sa kopya niya, ha? Maraming salamat po talaga sa Team Kalingap. Siyempre, ang ama ng lahat, siyempre si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlogs po. Tapos siyempre si Kalingap Rab. Maraming salamat po Mama talaga ng sa Team Kalingap. Kalingap. Ang Ang ama mama ng ng lahat, si Kalingap. Lord. Ang ama. ano Ama yan? tsaka ina. Ama at ina. Sila po na Talaga. Si Ray. ugat dito sa... Si Siya, Kuya sa Val, susunod. nagpasimula siya ng Maraming paglingap. Tulong sa tao. charity Siya yung vlog. pinakandami niya ng natulungan na tao. Pagkita mo sila dun si dalawa, ay nako. Grabe kulit yun. Si ugat. Siyempre pag hindi na sila nakulit, Oh.
paano naman, masaya naman po, no, di ba? Mm. Oo nga Yung ano, eh. Kung daming kulit. makulit grabe sa mga vlog-vlog. Mga maganda. Hindi, personal talaga. Kulit yun. Grabe, Ano maraming oras po tayo, salamat sir, po maano, sir? talaga. Alas 2 daw eh. Alas dos. Oo, ready na tayo. Napunta Papalag na. mo din po, sir. Eh, syempre, malangoy-langoy ang Cedric. Hindi, Ano kasi? hindi naman po ito si ano, hindi ko alam. Vlog ka din po, ano? Sa kanila lang. Sa kanila lang. Okay lang. Ah, Ang vlog siyempre, naman tayo, vlog naman din siya. Isama mo na din. Isama pa pa. Isama mo din sa sila. Oo, tuturuan yung... Ay, sino oo. marunong malangoy, ha? Ano na tayong gusto malago pa. Sige. Ah! Mas maganda naman din. Maturo naman sa akin si Sukso tsaka si Mary Rose na paano langoy. Kasi lunod na ako nakaraan eh. Kaso, Hindi naman. magpauto ka. Go, go, kaya mo yan. Mga barkada talaga ganyan. Ah, sila nagawa yan eh. Kuya Alvin, kaya mo. Araw ko talaga. Malalim Ako po nga talaga, din po no? dati. Malalim talaga tubig. Hindi na Malalim alam ni, po. ano, ang taas na ni Kuya, ano? Ang sabi? Arog daw. Arog, ito si Oh, Tutoy. sige, excited na kami mag-swim mamaya. Maraming salamat po talaga sa sponsor. Maraming salamat po talaga. Oh, Oo, mami rin talaga. Alam, may merienda Ay, pala. pamerienda. naiinitan ang ano ni Kuya Robin. Ay, sige. Social si Kuya Robin. Hindi ito eh, ano naman ito kasi ayaw na bayad sa driver. Gusto, Ayan, eh, malamig na lang para hindi ako magalitan. Oo. Kung ano sa'yo mo Kuya Robin, may iinumin. Ang Ha? kala ko alak. Bawal. Bawal. Masama yun sa kalusugan. Oo nga pala, Masama si bawal Kuya na po Robin. sa akin si Dr. Ano, Sorry. kukulan ko na po si Kuya Robin. Siya po, kapatid ko, pero pwede naman sa nasabihan ng mga ano, bilang ako na isang bilang ng ano, na tatay para sa kanya. Pero pag siyempre, hindi naman na po na ang lahat ng oras na hindi naman mamali ng tao. May mali naman tayo, di ba? Kaya pwede naman din nagalitan yung anak kung halimbawa napapabawal, di ba? Oo. Kaya, Grabe, yun. ang ganda ng gamit Sir Alvin. Oh, pakita mo, ang ganda pa ng lagayan, lamesa. Maraming Ang salamat dami po ng sa- blessing ni ka Ate Meron. Grabe talaga, galingon si Kuya Robin. Marabuti, ganito lang Sir Alvin binili nyo. Hindi kasi nabibili ko sana isa, kaso lang hindi mo yung benta. Oo. Oo. Eh, ito, pwede ka naman tinda. Nanalo na si guys, guys. Grabe yung maraming salamat po talaga. Meron mga Sir Alvin yung binili mo. Ay, di atas, meron ka na, ano, mga... Oo, para tuloy-tuloy na ang blessing. Parang mamodel na si guys, guys. Oo, Miss pwede. Colgate, kaso ano pa Ano to, ipin ko? Colgate? Miss Colgate? Miss Colgate? Grabe, maraming salamat po talaga. Ito, Ngayon, Sir Alvin, nakakasya po siya. bitay-bitay mo na lang doon. Yan, Tapos may- ito, wala man na siguro lalagyan, pero hanapan mo Meron na. na lalagyan. Meron ka May- na? Oo. Hindi mo yan. Grabe. Para, ano Maraming mas Ay, mapitable meron naman pa yung sabon tindahan. pala, Sir Alvin. Hindi ito sa inyo lang yun, hindi ito sa tindahan. Para sa inyo lang. Para sa mga maraming salamat po talaga. May pansit canton pa pati o kaya May pansit canton pa, may Lucky Me din yan. Lucky Me Oo, na may naman Lucky yan. Me. Maraming salamat po. Oh, may ano na. Grabe, may biscuit pa. Para hindi naman, at last, kung anong hanap na tao, meron ka na. Ayan naman, may Di ba, mga Kuya? hindi. Magaling talaga yan si Kuya Sir Alvin, nagbili dati. Nabili din siya. Oo, Ah, yan. pangtindahan na talaga. Oo, naubos na siguro, kaya tuwa naman si Mary Rose na meron na. Kala nga sabi niya si Sir Alvin, pasaway kayo ha, nag-grocery para sa inyo, tinindahan ngayon. Ang dala na ni Sir Alvin para sa tindahan, taka sa amin. Siyempre, baga. Grabe, may pa-juice pati oh. Siyempre, oo. Lagyan natin, tabi na natin ito. Yan. Pero nasumpungan ko si mama mo kanina, medyo galit siya sa akin. Nasumpungan ko, nakita naman kami kanina maaga si mama mo. Ay, Medyo oo. galit siya sa amin. Hindi ka na daw pagpakain sa yung bunso, kaya yun, pinabagagaan siya. Pero pinaano ko lang. Pasensya na po, pinapatulan ko lang talaga si mama niya kasi ano po, pagka medyo inis naman ako kasi ano naman na iwanan niya na anak niya, pili niya ng yung Dalaga. yung isa dalaga. O pili siya doon sa lalaki ng samahan niya, pero di ko po alam kung ano totoo naman na sa ano naman, kung sama naman si ano. Pero kung mas maganda naman po na kung siya na
siya na palawanag kung bakit nagaganyan siya, ano? Ayos lang ito Kuya Ruben, di man ako nagagalit na ano yan si hindi mama naman. kasi talaga naman na ano yun, iba yung ugali ni mama eh. Di na lang po baga. Hindi, okay lang yun. Di na lang po baga. Siyempre, ano ko lang, pinapalawanag ko naman din ako konti na kinakasalanan niya ito. Kung ano naman. Kasi ilang taon na ako dito, alam ko naman sa buhay niyo lahat ng storya, di ba? Nakikita mo. Kaya alam ko naman, kaya medyo pasensya nyo na po, pinaputulan ko naman si mama mo. Ayos lang. Pasensya ako na, hingi ako sa iyo ng sorry dahil medyo ano ko lang ha. Kahit man po Pero ako. hindi naman ako ng ganito ng tao, pero depende Alam mo naman sa yung ugali ni nanlalaka. mama. Kung ano talaga, nakakainis man po talaga si mama. Kahit sino po mga tao dito, naiinis po talaga kay mama. Bakit daw? Kasi ano po, mas yun nga Yung po. ugali niya. Yung ugali po, nung buhay pa po si Papa, sarili lang talaga po iniisip ni mama. Nakakakain po si mama sa tindahan, tapos yung mga kapatid ko nagtitingin lang. Yun na nga sinabi niya sa akin, sinasira mo daw yung buhay niya, pangalan niya. Pero sinabi ko lang sa kanya, bakit ka na totoo naman po yung sinasabi ni Mary Rose. And yung ginagawa nyo, na iwanan yung anak nyo na 4, ay 5 na, sama ka na din doon, di ba? Bakit naman gano'n, di ba? Sabi ko, nanay, sorry na, hindi kita kailangan usap, maalis mo na. Tama lang ito Kuya Ruben. Di man po. Tama lang ito kasi si mama po, kung saan-saan pa po nag-istorya kung ano-ano. Di na lang po nakita ka ni mama, ay maraming salamat, ay Ay, oo, natulungan mo ang anak ko, di na nagbubundok, di na nakakapag-aral ng maayos. Wala. Siya pa Gano'n na lang po si mama. Magpasalamat, maraming salamat po sa inyo kasi ang mga anak ko nag-aasinso yung buhay. Kahit na wala akong nabibigay, di ko man na susuportahan, maraming salamat po sa inyo dahil sa inyo. Dahil gano'n na lang po si mama, hindi yung kung nakwento-kwento pang masasama. Anong pinto? Anong Kung pinto? ano-ano, at ang abot po sa kuya, sa akin. Yung mga Dami chismis. Dami chismis. sinisiraan ka ng sarili mong mama. Kahit nung ano pa po ako, Sir Alvin, bata pa po ako. Na-chismis. Hindi, alam ko naman yung kasi, pero hindi naman ako masyadong galit sa kanya kasi alam ko naman yung lalagyan niya medyo kulang sa utak, kaya ganun siya. Kasi dati pa nasama ko si papa mo. Ang gawin na lang natin, pag-pray na lang natin si mama. Mama. Lagi natin yung pagpe-pray. Sana magbago-bago din siya, mahalin niya yung mga anak niya. Ang pakita kasi- lang natin sa kanya, kahit na ganun ginagawa niya, pakitaan pa rin natin ng maganda. Huwag natin Kahit nga po, gagantihan. Sir Alvin, Ay, wala naman sabi ako. ko, Ano lang ko, kuya, kanina. Tama lang yung ginawa mo, Kuya Nakakabigla Robby. lang ako kasi sinasabi niya, wala siya sabi salamat. Oo, Tanong niya sa salamat, akin, siyempre. tinatanong niya sa akin, kayo po natulungan kay anak ko. Sabi ko, opo. Tapos, nabigla siya, sabi niya, siraan na ako ng anak ko. Ay, mali baga yun. Oo. Kaya pinapatulan ko. Siyempre naman, Tama lang. ako naman, alam ko naman lalalagyan. Kasi buong dito, alam ko sino naman saan, sino naman gawa. Lalo-lalo sa kanila, papa niya, nasama sa akin. Nakakabarkada kami, di ba? Huwag ka na Pag-pray Ay, na may... hindi lang. naman. Mag-nesty ka muna. Ay. Nesty muna. Oh, cheers tayo, cheers tayo. Kayo din, kayo din. Wow! Mag-ano ka na. Parang red door sa ata ito ah. Nesty mga kalina. Nasty po tayo. Lola Cortinto. Ayan po. Relax na utak ko. Relax na po. Yan. Doon Ang ka sarap, na no? para Malamig. isipin nyo, Kuya Ru. Ako Eh, hindi nga po, naman. kahit na laging galit si mama. Ayun lang. Sanay na po ako. Ano Taon sa- na si... Hindi naman, dapat naman. Sinasabihan niya naman na natural lang. Matatutulungan. Siya pa sabi, bigla na siya sabi niya, kayo patulungan kay Mary Rose sa anak ko. Sabi ko, opo. Bigla na sabi, sinasiraan ako ni anak ko. Alangan, sino pa tao na hindi na Oo. nagalit? Hindi na inis, Hindi di ba? naman po ako galit. Hindi, ako na nga mismo. Kasi bigla na siya sabi. Oh, siraan daw ako. Oh. Sabi ko saan? Tapos hindi daw pinapakain sa, hindi ko alam si Bunso kung sino naman Eh, tao. pag nauwi po nga dito yan, laging tanong ko, nagkakain ka na, kain ka muna, bago ka magtuman kay mama. Pag pinapagalitan ko po kaya yung kapatid ko, nalayas, Sino galit ba na yun? galit. Ano? Oo, yung pasaway ko pong kapatid. Nasaan na yun? Hindi, okay na naman yun. Baka kanina, di ba, palawanan ko siya. Wala sana sa video. Ah. Pinapalawanan ko naman. Medyo,
Pero pasensya niyo po kasi lahat na anytime hindi pwede kasi ako din isang tatay. Lahat na bata kailangan din na agihan nagihoy para sa ano. Pero hindi naman masyado kailangan saktan. Iyo po. Paliwanag ka muna bago gihoy. Oo. Pero yun gagawa ko kanina na yan paliwanag ko. Pero nung sunod baka malapit na tayong bahay, kapit ba tayo? Eh ako nang bahala. Baka hindi naman abutan ng bigihoy. Pag-pray natin ha. Wala na nagkaroon. Ay, hindi naman. Joke-joke lang po yon, pero hindi naman ako ganyan na papapasaktan sa bata. Pero anak ko, mata pa lang, tahimik na yun. Ay, yung araw po talaga. Pag nasa tamang sweeto po, kailangan po talaga ng mga bata ng tamang disiplina. Pero pag gaya po talaga ni mama, Wala talaga. Kat kita ko naman din doon pa. Ano na lang sila, pag-pray na lang natin si mama. Yan. Bago pa ano. maayos na Pray na lang mag-ano po natin. na ang utak niya na kami intindihin niya, mahalin niya mga anak niya. Wala namang imposible sa Panginoon baga. Siyempre, lahat ng bagay dahil po kay God, lahat ng mga blessing po. Grabe talaga, maraming salamat po talaga sa inyo. Grabe talaga Sir Alvin, Kuya Robin, Ay, maraming hindi naman, baka Ah, kay Alvin na sa lang. Lord na lang. Sa akin, wag ka nang salamat. Ako, Siyempre yung pong Ano, kay Diyos number na lang. one, lahat Oo. po yun yung mga effort nyo. Siyempre yun ang pinakamalaga, kahit mainit maulan, yung effort nyo, andyan pa din para tumulong sa mga kagaya po namin. Kahit malayo, yung effort nyo pa lang Sir Alvin. Doon Kuya lang nga Robin, kay grabe na po Tutoy, ano? talaga. Kay Tutoy Kaya, lang. siyempre galing na kami kanina dun eh. Baabangan niyo po na vlog na ano si kay Tutoy na pupunta namin. May ano po kami doon na may yung mga surprise po kami sa kanya, papabaan natin. talagang maraming salamat po sa mga kagaya po ninyo na nagbablog. Maraming natutulungan na hindi po naaabot ng gobyerno. Huwag ka sabi dyan, mga laban tayo. Laban tayo sa gobyerno dyan. Papaalam tayo kay Robin at may pupuntahan pa kayo yan. Yan, salamat ha. Mag-bless muna, Kuya Oh, Alvin. meron na? Nakainom na ako? Ayan. Ay, grabe talaga si Ate Mero. Para Oops, okay na. malamig sa sasakyan, Oo. malamig din yun sa loob ng ano. Sinabi mo pag mga sobra init, dapat hindi na inom na malamig eh. Ay, Tapos painom mo kami na malamig eh. hindi man yan. Bye-bye. Si Mary Rose, Okay. papaalam na po kami ha. Saglit. Malapit na yung ang Operation mo, pag-pray sa Pray operation. natin lahat. Yan po, mga kalingap. Maraming salamat sa inyo. Ingat, Kuya Robin. Maraming salamat. At maraming salamat mga kalingap. Thank Thank you so much. Ito po si Kalingap Alvin. Mamaya Saka pa, paano natin? kasama ko po si Kuya Robin. Ayan po, muli po tayo nakabalik dito para maghatid ng mga tulong, groceries, bigas, tsaka pina-experience po natin yung sasakyan kay Mary Rose. Ang saya-saya Sobra-sobra po na nila. saya sila. Oo, Diba? grabe. Masaya din tayo. Pero ano, sobrang din na saya Sobrang ako. saya natin, no? Kasi ano ko din, ako driver, foreigner pa. Pero hindi Kaya naman, Robin. joke lang po yun na mga Salamat kalingap. po. Ay, hindi naman ako naisip na ganito, na kakaano naman din ako. Isa din ako Pinoy para ano, kaso lang, Pinoy matangkad lang. Hindi ako nasakap sa camera eh. Yan po Joke mga lang. kalingap. Thank you so much. Alam na Talaga, magpapaalam na po kami. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kina Kuya Kuya Val, Val, Santos Ate Matubang, Edna, at sino yun? pogi namin. Oo, si Kalingap. Secret lang yun. Oo. Pogi namin. Kalingap rap. Opo. Siyempre, sa mga channel po namin. Yes. Si Kalingap Alvin, And- si Indiano Bicolano. Thank you po. Thank you po so much and supportan nyo sa amin and supportan nyo po naman sa kila Cedric. Maraming po salamat. And wag na natin din kalimutan po sa lahat na po si Key Boys. Supportan natin lahat para dami po natin tinatulungan. Salamat Yun po. po. And maraming salamat po sa Reno Sasri Card. And ਧੰਨਵਾਦ। ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਆ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਾਡਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ and God bless you po. God bless po. God bless. Ay! Mga kalingap, nakausap